paki-subscribe naman dyan mga idol. Nandito na naman ako sa Lawak, Pangasinan sa ating partner na Cozy Place Melty Shop dito sa Lawak in cooperation with Ma'am Emily Lopez. Ating saservisahin ngayon si Ma'am Francisca na Umida na nagsaselebrate ng kanyang ika-71st birthday. At ang nagpasurprise sa kanya ay walang iba kundi si Sir Gilbert Collier, Reyna Collier, and Michael Henrik Manzano. So samahan niyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaction ni Ma'am Francesca sa kanyang pa-surprise. Isa na sasabihin ko sa inyo, harap na! Ay, hello ma'am. Good afternoon po. Dito na lang po ma'am. Kakausapin ko lang po kayo. Collecting officer! Ayan na nga. Ma'am, may Interview. collecting officer po ako ng bangko. Ay, meron pa po yata kayong hindi nababayaran. Magre-remind lang po sana kami. Hindi naman ako nagbabangko. May nalang po ba kayo sa bangko namin? Wala. Wala po kayong noon. Pero sa pangalan niyo po ang pinorward nila sa amin eh. Wala akong wala akong bangko. Wala po nila. Baka po may gumamit ng pangalan niyo. Ay, gano'n. Kasi loan po yun, mami eh. Magwa 1 year na po nitong December. So, ilang buwan na rin po kasi walang payment. Kaya Bakit magkano ba ang nalo doon? bali, kwan po, 50,000 po. Oh my goodness. Oh my goodness. Wala ako. Hindi po Wala sa... ginamit ko yung pangalan ko. Paano yan, mami? Pangalan Bakit nila ako? po. Wala naman ako pinagagawa. Wala po kayong idea or wala po ba kayong masamahan na tao? Wala. Noon na Hindi naman ako taga-rito. Hindi po kayo. Taga-saan po kayo? At ang bahay na ito po kanina po ito. Minsan, yung kapatid niya. Kapatid. Hindi. Oo. Family house. Family house po. Pero itong pinsan namin, Wala nang kasama namin dito kasi wala akong kasama. Okay po. Kaya, nangutang pala. Ikaw? Magkamamaya. Hindi niyo po ba alam, mami, na hindi po kayo aware. Ha? Hindi po kayo aware na may kayo. Or may gumamit po ng pangalan. May gumamit po ng pangalan. May gumamit ang pangalan ko. Wala po kayong kilala, wala pong nagpasama sa inyo, o wala pong nagsabi sa inyo na... Wala pong nagsabi sa inyo na magpapadala Anong bangko? po Anong sila bangko sa yun? video po. Ay, hindi. Video ng... Wala. Hindi ako nag-ano doon sa video.
Hindi po kayo pumunta ng video ever. Nagpunta noon, hindi pa si Juan noon. Nagpapaano sila, ano ba yun? Ay, baka, Oo, ayan, mami. may umutang ba si Edwin? Kayo po ang nilagay niya kasi Ay, isang bakit? reference eh. Bakit ako nilagay? Ay, hindi ko po alam sa inyo. Hindi ko alam na ano. Sila na ano noon na. At kasi, Asan po si Sir Edwin ngayon? nasa Amerika. Hindi, nakakausap niyo po sila. Hindi. Hindi Siya, kapatid niya. Nanay, nakakausap niyo po. Kararati tatapos lang namin ng usap. Wala po ba siyang sinabi sa inyo? Biching timakaampo ko. Ganito na lang, mami, may papipirmahan na lang ako sa'yo. Nabinisi papipirmahan na lang ako sa'yo. Nabinisita ka namin dito. Ay, Hindi oh, po, akala nabinisita ko. ka namin dito. Oh, sige. Para may... Ha? Halika, mami. Baka Ayun na. Halika, mami, may papapirmahan ako sa'yo. May surprise. Happy birthday to you. Nakita ka rin ang dati mo ba? Nakita ka na all the times I felt cheated. Talaga naman. Nagpalit ka. Surprise. That's a surprise for you, darling. Pa-surprise mo nila yan. Pa-picture lang po ako saglit, mami, ha? Napayhan nga na kayo. Was in vain. I still curse that rain. I didn't have a prayer, didn't have a clue. And then out of the Ayan, pasok mo na natin yung handa ni mami. blue, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan ate, Francisca, may ka-wish mo na bago mo ipan yung kandila mo? Ayan. So, bago ko nung mga nagpa-surprise sa'yo, syempre, Ate Mimi daw muna. Opo, Ate Mimi, birthday message. Happy birthday, kasi itangal daw naragsak ka. Taladanon mo, the 71 birthday. Then, sana makahanap ka na rin. Matanda ka na. Bakit kami wala? Maganda rin yun. Oo nga po. Hindi. Walang mahilo. O man, mataas pa standard na siguro. Kaya ngayon, mag-enjoy tayo kahit wala yung mga kasamahan dito sa bahay. Tayo-tayo na lang. Okay, happy birthday again, sister. Thank you. Manang, happy birthday. Sana marami pang taon, buwan, araw na darating sa iyong karawan. Sana nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng anumang karamdaman. I love you. Happy birthday again. Okay, eto ate, mga video message para sa'yo na hinanda nila. Anin natin to. Cause Over here, God gave we're wishing you a very me happy birthday on this special day. God bless you. It's very simple. I hope you enjoy your day, enjoy your present, enjoy your cake, whatever. God bless you. And it's simple. Just have a happy birthday. God bless you. Hello, Ontensing. Happy birthday. Sana marami ka pang birthday na marating.
Good luck and best wish. Ingat, tita. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! JC, bumati ka na! Papatay ko na video! Happy birthday! Bye-bye! Gusto kayo dyan, si Ate Nels Manuboy. Bye-bye! Si Andoy kamusta? Paulit! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Bye-bye! Happy birthday, Auntie Ansing. Na-surprise ka niya. Damok na lipata. Gusto nga ko na nga alas 3 kanya. Enjoy and have fun. Happy birthday. Bye-bye. Auntie, happy birthday. Thanks for everything and wish you all the best. Letter po ito. There is unsaying nabayagan nga kahit kung nga ito ipagating ka namahang ko nga may bigla di marikrik na nga kanayo at sa secret of mayroon yung mamaya at sa niya dapat din nagikuanda niya joke lang inawat ko. It's a prank! Happy birthday, Auntie Ansing. May the Lord bless you with many more birthdays to come. Enjoy and have fun. I hope you like our little surprise. Thank you for being nice, good, kind, and understanding person. Again, happy birthday from Ma'am Rina. Ayan. Ayan. So, anong masasabi mo sa pa-surprise nila para sa'yo? Ay, naku, maraming salamat. Sana, next year again. Ulit pa rin. Sige, ulitin ulit sa next year. Sana all. Ano pa ba? Gilbert, Reyna, and Michael. Maraming salamat sa inyo. Surprise niya ako. Lahat na gumalo. Tumulong. Salamat. Salamat daw po sa mga nagpa-surprise. Alam na daw po, next year ganito daw po. Kakabaka with money cake na or money bouquet. Ayan. So, Ma'am Francesca, happy birthday po. In behalf of surprise mo deliver ko. By Miss Maylin Palabay, we wish you all the best po. At sana po, bigyan pa po kayo ni Lord ng malakas ng pangangatawan. At syempre po, good health always. Ayan. Happy birthday po. Enjoy niyo po itong araw na inilaan ng Diyos para po sa inyo. Ayan po. So guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel. Surprise mo deliver ko by Miss Maylin Palabay para updated kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So lagi lang po natin tatandaan, keep safe everyone, and every kissing is a blessing. Bye!